Hi guys! Good afternoon sa inyo. Ngayon ay lulutuin natin is tinolang manok sa papaya. Ang ingredients natin, a kilo chicken, 1 na papaya, medium size lang to pero parang marami. Patis, paminta, and sibuyas na puti ang gamit ko, and no cubes, chicken no cubes, and luya, at etong sili. Mahilig kami sa spicy kaya 3 sili. Let's start na tayo. Inuna ko nang ilagay ang luya. Okay. Tapos ng luya, sibuyas. Gusto ko sa luya yung medyo sunog lang konti para mawala yung nagsa ng manok. And then yung manok natin, para ma-absorb yung ng luya. Kapag ganito na kulay yung manok natin, lalagay ko ng patis, 2 spoons or tablespoon. Then, lalagay ko yung tinolang papaya. Ito, dahil papaya, tinolang papaya. Gusto kasi na kasama ko na maraming papaya. Matalo na ito. Okay. Paminta. Tansyahin nyo na lang. Gusto nyo lang maraming paminta. May bagat nyo. Local na, kumukulo na siya. Bigyan natin ng tubig.
2 minutes, ready na. Kain na tayo.